Bigyan si sila ng sarili nila. dito May bilang pinamimigay ng panggastos niya, baka sana maliit na po. tulong. Pero sana makatulong sa kanya na. Ano po ang gusto niyo pong mensahe sa mga tao na Sana mapanood to ni Yorme, no? gusto niyo pong ipahatid sa kanila? Ang buti na Malay niyo mayroong milyon ng Manila. magbigay tulong sa inyo. Di bali po na, diba? Minsan magbisita kami. Kasi ito, yung mga tulong na nibibigay naman. Tulad dito, sponsored to kasi mga vlogger kami ng may natawag dito mga charity vlogger. Kita namin Tawag dito. sasakto lang po talaga sa pamamagitan. Na tumutulong sa mga katulad ng mahirap. Ito yung mga kaagapay, ngayong araw na to ay bibisitahin natin yung ito nga nakita natin. Nadaanan natin to dati, no. Ito tinitirahan ng mga isang kababayan. Dito mismo yan sa may Malate, Manila. Tao po. Pwede pong pumasok? Hindi ba trespassing? Baka di ba kanina natanong ko kayo? Babalik kami, sabi ko. Anong pangalan niya, ate? Joanna. May mga pwede bang pumasok diyan? Okay lang. Si Ate Joanna, kanina tinanong ko, napadaan kasi ako dito kanina. Sabi ko, interview ko si ate, bibigyan natin ng grasya. Grocery. Bali, dito na sila nakatira. Ilan taon na po kaya, Ate Joanna? 39. Pwede bang umupo dito? Sige po, dito po. Ako para medyo dito, upo ako dito. Bali, dito na po kayo nakatira. Mga ilang taon na po kayo nakatira dito? Siguro mga 3 years or 4. Mga 4 na taon. Apat na taon na kayo dito, ano? Sa anong street to? Noli Agno po. Oh, Noli Agno. Tapos may mga anak po kayo? Opo. Dati po doon po kami nakatira sa may court. Tapos giniba na po. Giniba. Tapos ilan po ang mga anak ninyo? Bali po lahat ng anak ko 11. 11. Bali 10 po yung buhay. Pero po yung iba, nandun po sa kapatid ng asawa ko kasi doon sila nag-aaral. Kinuha sila ng kapatid ng asawa ko. Bali ilan taon na po kaya, ate? 39. 39. Tapos may 11 kayong anak. Opo. Nasaan po yung asawa ninyo? Diyan po, nagpa-parking po siya. Okay. Parking attendant po siya dito sa barangay. Sa barangay. Opo. Pero buti okay naman, di kayo dito sinisita o Hindi pinapalis. naman po, Kasi po, kayo lang yata naiiba dito, lahat kasi sa po sakyan. yung chairman naman po is ano naman po sa amin nagtatira. Kasi po, Ah. yung sa ako rin po nag-street sweeper dito, nagwawalis. Kasi siya po yung tagabantay ng mga sasakyan. Ayun. Bali talagang nakakatulong din yung asawa ninyo, kayo. Kasi yung mga sasakyan dito, kayo ang nagiging caretaker, parang ganon. Opo. Para tawag dito sila yung kayo yung tumitingin kung may tawag dito, nagbabantay sa mga sasakyan. Ay nagpa-parking. Ngayon po, napansin ko po dito, pinagtutulugan mo nyo ba dito sa baba din? Yung anak ko po, dyan po nagtutas. Medyo nabasa po ba? Umulan. Umulan po kasi kanina, mga kaagapay, napansin nyo, ang lakas ng ulan kanina. Sabi ko, babalikan ko si ate, baka umuulan pa. Ngayon, titignan ko sana kanina, pero umupa na yung ulan. Ngayon, ito nga nakita natin sitwasyon ni tinitira nila ate, medyo basa-basa na. Pero nabasa po ba yung ilalim nito? Hindi ko po siya nabasa yung pinakailalim. Silipin ko nga itong ilalim nito. Ito po, sino po ang natutulog dito sa baba? Anak ko po. Nabasa na siya. Ilan po ang ilang katao po ang basa dito? Basa po dito. natutulog Natutulog dito. Dalawa po. Dalawa. Itong kwan, parang kwan to. Ano po to, ginagamit po to sa Bibas Antonino. Okay. Anto po to, So, Karo. Karo ang tawag dito. Opo, yung sa Bibas Antonino po. Napansin yung mga kaagapay, ito Karo ang tawag daw dito. Ito, may kwan siya, para siyang mayroon siyang lalagyan ng tawag dito. Lalagyan siya, ginagawa po siya dito pagka nag-aan po ng Bibas Antonino tuwing January lang. Oo. Noon. May ginagawa nila ng parang ano yan. Ay. Tapos nilalagay po iba't ibang klaseng Santo Niño. Ayun. Tapos dito daw, dalawa daw ang natutulog dito. Ngayon, napansin ninyo mga kaagapay, basang-basa po. Kanina kasi ang lakas talaga po ng ulan, ano? May bagyo yatang papasok, pero hindi ko alam kung bagyo na siya. Pero kanina, lakas ng ulan. Ito basa, pansin natin mga kaagapay.
Tsaka dito mismo sa ilalim. Hindi ba mainit dito? Nung tag-init, nung mga tag-init po, talagang grabe, sobra yung init, talagang Mainit talaga siya, no? talaga nagkaroon kami ng mga Mm. ano sa katawan. Pero okay naman po. Pero okay pa rin. Ano po yung kabuhayan ninyo, yung pinagkukuhanan ninyo ng panggastos Ayos naman araw-araw? po, nakakaraos pa rin po dahil sa parking po ni Chairman. Nagbabayad ba yung mga nagbabayad? Opo. Bali po MTPB, pinasok po ni Chairman yung asawa ko ng MTPB. Tsaka po nag-street sweeper din po yung asawa ko sa barangay. Kayo kumakain, nagluluto. Yung ano po, yung kapatid niya po dito, yung ano po, nilulutuan po kami ng 1 kilo ng bigas. Doon po sa may ano. Ay, bali hindi kayo nagluluto talaga. Sila po, doon po, kasi wala po kami dito lutuan. Kasi bibigyan namin kayo ng bigas. Doon po, dinadala Paano po. nyo luluto Doon po kami nakikiluto sa kanila. Okay. Ayun, nakikiluto daw sila Nanay Joanna sa kapatid ng asawa nyo. Opo, nakikisain. Anong pangalan po ni Kuya? Jobit Tanyada. Jobit po. Jobit Tanyada. Tanyada. Ayun po yung anak ni... Anong pangalan mo? Christian po. Christian. Sino natutulog dito? Ito, napansin natin. Kami po dito po kami. Dito ay mag-asawa. Ayun. Ayun, dito daw. 4 kayo. 4 silang natutulog dito. Mismo talaga to sa gilid ng kalsada, no? Ang mapansin natin. Sila mag-asawa natutulog dito, tapos isang apo nila, tsaka isang anak daw nila. Ito, pansin natin yung dito mismo sa gilid ng kalsada sila. Pero dito na, pansin ko kanina si ate, naglalaba kaya. Naglalaba sila. Si ate kanina. Ayun. Ngayon natin, kung may bibigay kami sa inyong kahit kunting groceries, sana makatulong din sa inyo kahit papaano. Labas mo nga yun ba? Ito po, donation. Donation po ito kay, siguro baka narinig niyo po si Bal Santos Matubang. Si Bal Santos Matubang po, isa po siyang charity vlogger. Isa po siyang tanyag ngayon, tumutulong sa mga kababayan nating mahihirap. Ngayon, siya nasa Camarines Norte. Camarines Norte. Ngayon, ang programa niya ay may magpaabot ng mga tulong sa mga katulad ninyo. Ito, gusto lang namin sa inyo ipaabot yung tulong niya galing sa kanya na pamahagi sa inyo mga katulad ng homeless. Ito po, groceries po ito, no? May kape, gatas, biskuit, saka ilang dilata, ano. Tapos ito, bigas. Ito po na ibibigay natin kay nanay. Ang nag-distribute po nito ay ang Kaagapay YouTube channel. Tapos sponsored po ni Bal Santos Matubang, Lingap sa Mahihirap. Ito maliit na tulong siya, pero sana makatulong kila ate. Ano pong masasabi niyo po kay Sir Bal? Maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Tsaka po, sana po hindi lang po kami yung matulungan niyo. Marami po kayo matulungan na tulad dito. Maraming salamat po. Sweet naman. More blessing po. More blessing daw. Sir Bal Santos, maraming salamat po sa patuloy na pagtulong sa ating mga kapatid na mahihirap. Naging daan lang po kami para ipahatid ang tulong ninyo sa ating mga kababayan ng mga homeless, tsaka sa nangangalakal, sa mga mahihirap talaga ng mga kababayan natin. Tsaka bibigyan ko na lang kayo ng onting cash para meron kayong pambili sa onting cash po yan. Tago nyo na po. Opo. Sana po kung nagkakaano kayo, nakaka-YouTube kayo, pag-supportahan po. Sige po. Kuya Bal Santos Matubang Oo. at saka yung anak niya na si Kalinga Prab. Opo. Ayan. At saka siyempre ang Kaagapay po, pag-supportahan na lang din. Kaya tingnan niyo paano siya. Ito kita natin. Ito, Nahihiya yung Saan? Buksan mo dyan. nahihiya yung anak ni, anong pangalan nito? Si Christian po. Christian. Tapos Tulungan to ng yung ano? apo nyo. Kulungan ng aso. Kulungan po ito ng aso. Nililisan po yan ng asawa ko. Ito, kita natin. Talaga siyang parang kulungan kita natin. Ayan. Yung apo nyo yan ate o anak ninyo? Apo po. Apo ni ate. Anong pangalan niya?
Cassie. Kasi ilang Isang taon na po. isang taon. Ayun, nakita natin ang cute niya, nakangiti. Ang cute. Parang malaki na mata. Ang cute. Nahiya si Christian. Oo. Si Christian, ilang taon na Chan, to? Chan, ilang taon ka na, Chan? Nahiya siya. Nahiya. Pero nag-aaral po si Christian. Nag-stop po siya. Stop. Anong grade po si Christian? Grade 3 po, nag-stop. Nasa ano na po siya, 16 years old na po siya. 16 years old. Pero anong grade ang natapos niya? 3 lang po. Grade 3. Pero hindi na talaga siya nag-aaral. Nag-stop. Kaya po yung kung ibang anak ko po, kinuha po ng kapatid ng asawa ko. Awa naman po ng Diyos. May isa na akong anak na mag-graduate. Gusto niya po kumuha ng nursery. Ayun. Tapos yung mga ibang anak mo nasaan natin? Andyan po kasi may birthday party. Nagpunta sila doon. Party sila doon. Opo, may birthday party. Ayun, ito ang mga kaagapay kanina. Lalo na ngayon, mga June, pag ulan na, no? Paano na? Basa, kaya po ako nagano kasi may mga nabasa na kaming damit. Oo, yung basang-basa na yung mga damit nila. Kasi pag hindi ko na mamamahan. Oo. Paano to pag Saan baka malaglag? patuloy yung pag-ulan ngayong June? Kaya po ayusin po namin lagyan namin. Lagyan nyo ng trapal na Lalagyan bago, po namin no? ng trapal. Bagong trapal. Gahanap po kami ng trapal. Oo. Yung makapal na trapal, yung kulay brown, yun ang maganda eh. Oo. Gusto nyo, oo. Hindi, may mabibiling kuan, may mga ginagamit sa kuan, tarpaulin. Anak, Tapos tinatapon. May nabibiling second hand na gano'n. Maganda yun. Ayan mga kaagapay, tulungan natin si Nay Joanna, bigyan natin siya ng grocery dito. Bilang panggastos niya, maliit na tulong. Pero sana makatulong sa kanya na. Ano po ang gusto niyo pong mensahe sa mga tao? Sana mapanood to ni Yorme, Gusto niyo pong ipahatid sa kanila? ang butiin at Malay niyo mayroong ng Manila. magbigay tulong sa inyo. Di bali po na, diba? Minsan magbisita kami. Kasi ito, yung mga tulong na nibibigay naman, tulad dito, sponsored to kasi mga vlogger kami ng may natawag dito mga charity vlogger. Kita namin. Dito. Sasakto lang po talaga sa pamamahay. Tumutulong sa mga katulad ng mahirap. Sana may makapansin Pahatid sa yung kwento ninyo. kwento ni Kasi nanay. Yung ngayon, yung social media, malawak na nararating nito sa iba't ibang bansa. Halos ngayon nga, na kung basang-basa rin yung mga gamit nila. Buti dito sa loob, itong mga anak nila medyo kahit masikip, hindi naman sila nabasa. Pero yung ganitong ito yung sa gamit na sa baba, basang-basa na yan. Hindi natin alam kung uulan pa mamayang gabi o Everything you know is in your mind. sabihin, baka sakaling marinig to ni Yorme. Baka, anong panawagan niyo sa kanya? Baka mabigyan kayo ng tahanan. Isa po kami sa mga tulungan. Ayun ba, Mayor Yorme, sana po matulungan po sila. Dito din naman sila, residente sila ng Manila. Sana bigyan sila ng sarili nilang tahanan. May pinamimigay naman po kayo, baka sana naman po mabigay niyo po sila. Opo. Ayun. Sana mapanood to ni Yorme, no? Ang butihin at mahal nating mayor ng Manila. Ayun. Di po. Di bali po na pag minsan mabisita kami. Kasi ito, may mga tulong na naibibigay naman. Tulad dito, sponsored to kasi mga vlogger kami ng may natawag dito mga charity vlogger na tawag dito tumutulong sa mga katulad ninyo na hirap na ipahatid yung kwento ninyo kasi yung ngayon yung social media malawak na ang nararating nito sa iba't ibang bansa. Malay nyo may makapanood sa inyo at bigyan kayo ng tulong
dito nga po si nanay, dito sila mismo sa may, anong building to? Itong building na yan. SMDC Green Mall po. Is SMDC Green Mall. Dito po yan sa Malate, Manila, Barangay 708. Oh, Ah, 70. 708. Dito po natin sila matatagpuan. Kung may gusto pong tumulong at magparating ng tulong, groceries, mga damit, mga kahit anuman na pwede nilang magamit o makatulong sa kanilang pangangailangan, ay pwede po kayong dumiretso dito at puntahan po sila Nay Joanna at bigyan po sila ng tulong. Maraming salamat po mga kaagapay, at sana po paki-like po ang video ito at paki-share po para marinig po ng ibang ating mga kababayan ang kwento ng ating kababayan, at marinig din ng mga ilan sa ating mga kapatid ang kwento nila, at sana matulungan din sila. At subscribe na lang din po ang YouTube channel Kaagapay kung kayo ay bago dito. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. God bless.